Nanlaki ang matang napatingin sa isa't isa sina Charlotte at Denver. Akmang aahon na sana si Charlotte na bigla siyang kabigin ni Denver at halikan ng madiin sa mga labi. Nagpupumigla si Charlotte ngunit habang tumatagal na nalalasahan niya ang nakakalasing na halik ni Denver. Tila nadadala na siya nito. Nananaig ang pagkasabik ng dalawa sa isa't isa. Naging mapusok ang halik ni Denver at ganun din naman si Charlotte. Sabik na sabik si Denver na matikman muli ang matamis na labi ng kanyang pinakamamahal na si Charlotte. Maging si Charlotte naman ay ganun din. Sabik siyang matikman ang halik ni Denver. Tila magic na bigla naglaho ang lahat ng agam-agam niya dito. Nagpatuloy sila sa walang sawang paghahalikan hanggang sa naramdaman niya na naglulumikot na ang kamay ni Denver. Bawat daanan ng mainit nitong palad ay tila napapaso si Charlotte kaya napapadaing siya. Mabuti na lang nasa may kusina sila kung hindi, narinig na sila ng kanyang inay. Bumaba ang halik ni Denver sa kanyang leeg. Iba yung kiliti naman ang hatid noon kay Charlotte. Buong leeg niya ay pinaliguan ito ng halik pati na ang kanyang mukha. Babe, wag mo na ako ulit iiwan ha. Ikababaliw ko na talaga kapag sinubukan mo ulit akong iwan. Malambing na pahayag ni Denver habang patuloy lamang ito sa paghalik sa kanya. Sabay pinasok nito ang kanang kamay sa ilalim ng bulsa niya at dinamang maumbok niyang dibdib doon na natatakpan ng kanyang bra. Ngunit hindi yun naging sagabal para hindi niya madama ang init ng palad nito. Babe, mahal na mahal kita. Muling pahayag nito habang tila nagdidiliryo ang boses. Marahas din ang paraan ng paghinga nito. Sa bawat binibitawan nitong salita ay tila tumatagos yon sa kanyang puso. At damang-daman niya ang sinseridad nito habang sinasabi nito yon. Para tuloy nais nitong pagsisiyan ang nagawang pag-iwan dito. Tuluyan nitong itinaas ang kanyang blusa kaya naman nahantad sa mata nito ang malusog niyang hinaharap na nananatiling natatakpan ang suot nitong bra. Dahan-dahan nitong inalis ang hook ng kanyang bra. Nang matanggal nito ay tuluyan ang nahantad ang mga iyon sa lalaki. Mababakas ang paghanga nito sa magandang tanawin na iyon. Nanatili siyang nasa ibabaw nito pero nakaangat na siya ng bahagya dahil nakatukod ang dalawa nitong kamay sa may tagiliran nito. Naiilang siya sa ginagawang pagmamasid ni Denver sa kanyang malulusog na hinaharap. Kasi naman tila nagniningning ang mga mata nito habang matiim na nakatitig doon. Bigla naman napaungol si Charlotte nang tuluyan na sakupin ng labi ni Denver ang kanyang kanang dibdib. Hinigop nito yon ng animo wala nang bukas. Pagkaway pinaliguan nito ng halik ang puno at palibot ng kanyang dibdib. Saka salitang hinigop yon. Denver, namiss na kita. Miss na miss ko na to. Miss ko na yung dila mo nagpapaligaya sa bawat himaymay ng aking balat. Sige pa, sipsipin mo pa ng mariin. Tila nagdidiliryo na niyang sabi kay Denver. Isipin na nito ang dapat nitong isipin. Kahit sabi nitong napakadali niyang bumigay. Basta ang mahalaga, naliligaya siya sa ginagawa nito. At sabik na siya na muling matikman ang kaligayahan dulot ng pag-iisa ng kanilang katawan. Mahal na mahal niya talaga ito. Hindi niya alam kung paanong nakaya niyang mawalay dito ng mahigit 2 buwan. Naramdaman niyang inililis nito ang mahaba niyang palda sa suot-suot at ipinasok sa loob ng panty niya ang kamay nito. Sa una nagkasya na ito sa paghimas-himas sa matambok niyang pang-upo. Ngunit kalaunan ay inapuhap din ito ang talagang pakay nito. Denver, ang sarap. Daing niya nang maabot ng kamay nito ang kanyang kuntil na napakatagal na nangungulila sa haplos ni Denver. Napasabunot siya sa ulo ni Denver na nakasubsob sa kanyang dibdib at abala sa paghigop sa magkabila niyang korona. Babe, hindi ko na kaya. Gusto na kitang angkinin ngayon. Kailan baka magising ang inay mo at makita tayo. Pwede ba dalhin kita sa kwarto ko? Please, miss na kita babe. Nasasabik na akong muli kang maangkin. Tila nagmamakaawa nitong sabi. Sige babe, silipin lang natin si inay. Yun lang at dahan-dahan na sila nagtungo sa kwarto kung saan nakahiga ang kanyang inay. Dahan-dahan na lang binuksan ang pinto at laking pasasalamat nila na makita nila itong himbing sa pagkakatulog. Marahil sa labis nitong pag-iyak kaya ito'y inantok agad.
Nang maisara niya ang pinto ay bigla siyang pinangko ni Denver. Muntik na tuloy siyang mapatili nang wala sa oras. Sinakop nito ang kanyang mga labi habang patungo sila sa kwarto nito. Tinugon naman niya ito habang ang kanyang dalawang kamay ay nakakawit sa batok nito. At buong pagmamahal niya ang tinugon iyon. Namalaya na lamang niya na nasa ibabaw na siya ng kama nito. Mabilis nitong inalis ang saplot niya. Wala itong itinira. Maging ang kanyang panty ay kasama na ng kanyang palda na hinila nito. Naahantad ang magandang katawan ni Charlotte. Na bagamat may konting pagbabago dahil sa siya nga ay nagdadalang tao. Hindi naman ito nakakasira sa figura niya. Mabilis din nagubad ng saplot si Denver. Saka sumampa sa ibabaw ng kama. At saka ay binuka ang kanyang makikinis na hita. Napadaing si Charlotte ng dila ni Denver ang kanyang hiwa. Nilaro-laro ng dila nitong maselan niyang kuntil at saka hinigop yun na animoy sanggol. Halos mababaliw si Charlotte sa matinding sarap na nararamdaman. Napapalabas pa ang kanyang dila, tila may dinidilaan din siya. Habang tumitirik ang mata dahil sa matinding sensasyong ipinalalasap sa kanya ni Denver. Sige pa Denver, babe. Daing niya nang ilabas. Pasok ni Denver ang pinatulis ng dila sa naglalawa ng lagusan ni Charlotte. Mas pinalalim pa nito ang pagbaon ng dila sa kanyang lagusan. Kaya nakakadagdag ang mainit nitong dila at hininga sa sarap na nararamdaman ni Charlotte. Maya-maya lamang ay sinalakay na siya ng pamilyar na pakiramdam na yon. Ang pakiramdam na tila maiihi siya pero hindi naman. Ang matinding kiliti na nagmumula sa kanyang puson. Hanggang sa, "Babe, andyan na ako." Mahinang hiyaw ni Charlotte. Sabay ang pagragasa ng napakaraming katas niya sa bukanan ng kanyang perlas. Sinalo lahat yun ni Denver at 6 gatas na iniinom na ayaw man lang may matapon kahit konti. Dahil dinilaan pa nito ang paligid ng kanyang perlas. "Masarap ba babe?" Malambing na tanong ni Denver sa kanya. Namumula naman ang mukha niya dahil sa hiya. Tumango na lamang siya. Hindi lamang nito alam kung gaano siya nito pinaligaya. Umibabaw sa kanya si Denver at bigla niya itong tinulak ng bahagya. Nag-alala siya baka madaganan nito si baby. Tila naguluhan naman ito sa inasal niya. Babe, gusto ko ako sa ibabaw." Palusot na lamang niya. "Talaga babe, salamat." Masaya nitong sabi sa kanya at saka hinalikan siya. Bumangon siya at saka hinawakan ng katigasan nito. Hinilot niya pataas baba yun at saka tinikman. "Sige babe." "Yes, ganyan nga." Daing ni Denver na tuluyan niyang isinubo ang kahandaan nito. Napasabunot pa ito sa kanyang buhok. Nang mabilis siyang nagtaas baba sa sandata nito. "Babe, hindi ko na mapigilan. Gusto ko sa loob mo iputok." Sabi nito na tila nagdidiliryot. Bigla itong bumangon. Hindi na siya nito hinintay magsalita. Pinahiga siya nito at saka binuka ang kanyang dalawang hita. Nagmamadali ito na animo hinahabol ng kung sino. Natakot siyang baka maapektuhan ng baby kapag hinayaan niya ito. Wala siyang kaalaman sa mga ganitong sitwasyon. Paano na lang kung masundot nito si baby? Hindi pa naman normal ang haba ng sandata nito. Hindi pa man lang siya nakakapagbasa o nakapagtanong man lang kung pwede ba makipagtalik ang katulad niyang buntis. "Denver, si baby." Bigla niya nasabi nang maramdaman niyang ipapasok na nito ang sandata sa kanyang lagusan. "Ano? Baby?" Bulalas nito. "Buntis ka?" Muling tanong nito. Tumango siya. "My goodness babe, magiging tatay na ako." Masiglang tanong nito. Tila hindi pa rin ito makapaniwala. Tumango siya habang nakangiti. "Yes, magiging tatay na ako. Tatay na ako." Masayang sigaw nito habang parang batang patalon-talon ito sa kama. Natatawa naman siya sa itsura nito. Imagine, nakubad ito habang tumatalon. Napakakisig nito habang sandata nito ay napakatikas din na animoy. Sumasabay sa pagbubunyi nila. Tumatalon si Denver at gumagalaw din ito. Nakakatuwang pagmasdan ng kanyang minamahal habang nagtatalon sa tuwa. Hindi niya makakalimutan ang saya sa mukha nito ng mga sandaling iyon. Buti na lang nagkaroon siya ng lakas na sabihin dito ang tungkol sa kalagayan niya. Kung hindi ay hindi niya na sana masisilayan ang kasiyahang nakikita niya ngayon dito. Bigla siya nitong niyakap ng mahigpit at hinalikan sa noo. "Babe, thank you so much. Ngayon buo na ang buhay ko."
Andyan ka, pati na ang baby natin. Sorry kung napasama ako ang loob mo ha. Pero mahal na mahal kita. Hindi ko sinabi ang tungkol kay Maxine noon dahil natatakot ako magalit ka eh. Iwan mo ko o mag-isip ka ng hindi dapat. Pero nagkamali ako. Dahil munti ka nang mawala sa akin pati na ang magiging anak natin dahil sa katangahan ko. Kahit anong hanap ko hindi talaga kita matagpuan. Ilang beses ko na rin kinulit si Jason pero hindi niya sa akin sinabi kung nasaan ka. Pero heto at ikaw mismo ang nagkusang magpakita sa akin. At dahil yon kay Maxine. Dahil si Maxine talaga ang gumagawa ng paraan para magkalapit tayo. Mahal na mahal kita. Ipinapangako kong magiging mabuti akong asawa at tatay ni baby. At ang magiging anak pa natin. Naluluhan itong pahayag sa kanya. Naiyak siya sa pahayag nito. Napakalaki pala niyang tanga dahil hinayaan niyang lamunin siya ng selos. Mabuti na lang natuklasan ng kanyang inay ang tungkol kay Charlene. Kung hindi lalaki ang kanyang anak na walang ama. At baka ikamatay din niya ang matinding pangungulila dito. Patawad mahal ko, napakatanga ko. Hindi ko man naisip na hingin muna ang paliwanag mo. Mahal na mahal din kita. Nadala lang ako ng matinding selos pero nagsisisi na ako sa mga pagkakamali ko. Hindi na kita muling iiwan pa. Umiiyak niyang hingi ng paumanhin dito. Babe, huwag kang humingi ng tawad. Kasalanan ko rin naman eh. Sagot nito. Saka siya hinalikan na naman ng mapusok. Tinugon naman niya ito ng mas mapusok na halik. Kalakipang pagmamahal niya dito. Nagsimula na naman maglumikot ang kanyang kamay. Hinapuhap ang kanyang kasalanan at muling pinagpala ng kamay nito yun. Ilang sandali lamang naglalawa na naman ito. Bumaba ang halik ni Denver. Salitang sinimsim ang magkabila niyang dibdib. Saka dahan-dahang ibinuka ang kanyang mga hitat. Pumesto na naman sa kanyang ibabaw. Iba ang hatid na kiliti ng sandata nitong kumikiskis sa naglalawa niyang bukana. Dama niya ang kahandaan nito sa anumang oras ay ibabaon yon sa kanyang naglalawang perlas at maghahatid ng matinding kaluwalhatian sa kanya. Pero nag-aalangan siya dahil baka mapano si baby. Babe, baka mapano si baby. Nag-aalalang sabi niya dito. Don't worry babe, ligtas pa si baby kapag ganitong hindi pa maumbok ang tiyan mo. Mas kailangan nga niya ito para mas mabilis siyang lumaki eh. Hehehe. Namumula ang mukha ni Charlotte. Ikaw puro ka talaga kalokohan. Babe, magtiwala ka lang. Hindi maano yan si baby sa tiyan mo. Saka magiging maingat ako. Sabi nito habang ngingiti-ngiti pero puno ng pagnanasa ang mga mata. Sige na nga, pero huwag mo ipasok lahat ha. Ang haba pa naman yan, baka maabot si baby. Ha ha ha, mas masarap kung baon ng baon babe. Pero para kay baby, promise. Kalahati lang. Natutuwa nito sabi. Sige na nga, nakurot na lang niya ito ng pino sa tagiliran. Iyon lang at dahan-dahan ito ipinasok ko madulas at masikip pa rin niya lagusan. Ang sarap, Denver. Ang laki. Hindi siya nakapagpigil ng mapadaing nang muling maramdaman ng malaking sandata nito sa kanyang kaloob-looban. Babe, ang sikip mo. Ang sarap. Nang ganap na makapasok ito ay marahan na itong naglabas-masok doon. Sa una ay tumupad pa ito sa pangako nito. Patuloy lang ito sa marahang paggalaw. Habang walang kasawaang hinihigop ang kanyang magkabilang korona sa dibdib. Hanggang sa umayos ito sa kanyang kandungan at mabilis na naglabas-masok doon. Tila hinahabol na ito ng 10 kabayo. Pero tumupad pa rin ito sa pangako nito na hindi nito ipapasok ng buong sandata nito. Ngunit kahit ganoon din na hindi pa rin matatawaran ang luwalhating nararamdaman ng mga sandaling iyon. Kahit hindi nito buong ipinapasok ang sandata nito ay halos mabaliw-baliw pa rin siya sa sensasyong hatid ng malaki at mahaba nitong sandata na mabilis na gumagalaw sa kanyang hiyas. Hanggang sa ilang sandali pa at sabay na naman nila narating ang paraisong sila lamang dalawa nakakaalam. Halos maglabasan ang ugat sa leeg ng dalawa habang patuloy lang sa pagkayod si Denver sa ibabaw ni Charlotte habang sinasaid ang kanyang katas. Nang makabawi ang dalawa ay nahiga si Denver sa tabi ni Charlotte habang pinauna siya nito sa braso nito. Salamat love, hindi ako magsasawang angkinin ka. Salamat na lang kay Maxine dahil hindi niya hinayaang tuluyan tayo magkalayo. Maramdamin niyang pahayag, sabay hinalikan nito ang kanyang noo. Denver, gusto kong dalawin si Ate Charlene sa puntod niya. Maaari mo ba kami samahan ni Inay? Tiningala niya ito dahil gusto niya makita ang reaksyon nito. Hayaan mo babe, bukas sasabihin ko sa mga magulang ko tungkol sa tunay na relasyon niyo ni Maxine.
Tapos uwi tayo ng Bicol para dalawin siya kasama ang iyong inay. Tatanungin ko rin sina mama kung gusto nilang sumama. Simula kasi nang mamatay si Maxine, babe. Hindi ko na nakuha pang balikan ang lugar na yon. Masakit para sa akin yun, pero andun pa rin kasi ang takot na baka hindi ko muling kayanin kapag nakita ko ang lugar kung saan siya pinatay. Alam ko naiintindihan naman ako ni Maxine, pero ngayon sa tingin ko, kaya ko na. Lalo pat kasama kita. Kailangan ko rin pating magpasalamat sa kanya. Dahil sa mga kabutihin niya sa ating dalawa, mahabang pahayag nito. Salamat, mahal ko. Na makapagpahinga sila, inaya na siyang kumain ni Denver kasi baka daw gutom na si baby sa tummy niya. Nakatawa na siya sa sinabi nito. Mag-alas 10 ng gabi nang nagising ang kanyang inay. Pinakain na rin niya ito at sinubukan bukas na ng umaga na sila uuwi. Nagpresenta naman si Denver na ihahatid sila. Siyempre pumayag naman siya para malaman na rin ito ang lugar kung saan sila nakatira. Gusto nito sa kwarto nito siya matulog. Pero siyempre hindi siya pumayag kasi andyan ang kanyang inay. Magagalit ito kaya natulog siya sa tabi ng kanyang inay. Itutuloy.